May project tayo ngayon. Repair ng bahay sa likod. Guys, ito yung mga binaklas natin sa likod, oh. Hinana yung bahay. Dami niya, no? Ito tayo sa likod yung nire-repair natin. Day 3 na tayo ngayon, eh. Hinana ito, eh. Ayan, oh. Ito yung mga gamit natin. Ito yung ni-repair natin. Ito nasira ng tulo. Yan. Yan, binutas natin. Awa ng Diyos, eh, hindi naman siya hinanay ng very very light. Ito ang malala. Binaklas natin ang kisame. Ngayon dahil sa wala tayong ibang kahoy, gagamitin natin tong size 10 na 2 by 10 by 10 feet. Hahatiin natin yan dahil sa kaysa bumili tayong bago. Ito yung mga inayos ko nung isang araw. Yan. Doon tayo galing sa may ano, umikot lang tayo. Ito ngayon na ating project. Nahati na natin yung isa. Ngayon dito tayo sa isa. Medyo matigas yung kahoy kaya nahihirapan yung ating jigsaw. After 2 years, naputol din. Ang bigat. Ganyan po katigas ang kahoy na yan. Ganyan po katigas ang kahoy na yan. Yan, sa wakas guys, natapos din natin yung gilid. Matagal na tong nagawa eh. Kaso ngayon lang siya nabuo. Ganito yung gagawin natin sa likod. Ganyan, ganyan. Yan.